Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Bago natin umpisahan ang bakbakan mga pre, ang videong ito ay inihatid sa inyo ng 1xBet, isa sa mga 100% legit na kumpanya sa buong mundo pagdating sa online betting platform, at talagang nire-recommenda ko na kung mahilig ka sa ganitong laro ay dito ka na sa 1xBet. Mataas ang tsansang manalo at madali lang din ang payout. Sobrang dali lang sumali mga pre. I-click mo lang ang link na ito na makikita mo sa comment section sa ibaba. Mag-register ka at gamitin mo ang promo code ng channel natin na CNM para makakuha ka agad ng initial bonus sa first deposit mo. Halimbawa, nagdeposito ka ng $50 ay matatanggap mo agad ang initial bonus na $50 din. Ibig sabihin na doble agad ang kapital mo para gamitin sa pagbet sa 1xBet. Maraming sports kang pagpipilian mga pre, gaya ng NBA, UFC, at syempre boxing. Kung mahilig ka naman sa esports gaya ng Dota 2 ay may laro sa May 19, ang Execration. Pwede kang magbet. Bet na kayo mga pre sa lehitimong 1xBet. Maraming salamat sa mga taong mag-register gamit ang link at promo code sa ibaba. Ano pa ang hinihintay mo? Tumaya ka na at manalo agad ng malaking pera. Good luck mga pre. August 26, 2014. Dumayo sa bansang China itong Pinoy na si Randy Razor Pitalcorin para kasahan itong pambato ng bansang Panama na si Walter Raton de Oro Tillo para sa bakanting WBA Interim World Light Flyweight title. Ang laban ay ginanap sa Mercedes-Benz Arena sa Shanghai, China, at andon din si Manny Pacquiao sa nasabing arena kasama si Chris Algieri para mag-promote ng laban din nila. Bit-bit ng Pinoy dito ang record na 21 wins, 2 losses, 2 draws, 16 dito via knockout. Habang itong si Tillo ay may kartada din na 20 wins, 7 losses, 8 dito via knockout. Sa gabi ng laban, tunay na basagan ang talagang masaksihan. Main event sila sa nasabing gabi ng bakbakan. Protéjense a todo el tiempo. Tu calzón está un poquito alto, así que los golpes aquí están bien. Your trunks are a little high, so punches here are fine. Okay, shake hands. Buena suerte. Good luck to both of you. Esquina. Unang round, agad nagpapakawala ang Pinoy dito ng kanyang mga kombinasyon. Agresibo agad. Gusto agad lapain itong kalaban na taga Panama. Habang itong kalaban ay di naman nagpapalugi, bumabato din para makabawi. Yes, Randy, good. Oh, Randy. Good, Randy. Sa mga sumunod na mga rounds, mas tumindi pa ang bakbakan. Malulutong na mga kombinasyon pa rin ang pinapakawalan ng dalawa. Gusto manalo ng impresibo at makuha ang titulo. Good boxing, Randy. Good. Good, Randy. Excellent. Yes. Yes, Randy. Good. Good, Randy. Stop. Yes, Randy. Yes, Randy.
round 5. Bahagyang napuruhan na itong kalaban. Kahit sobrang mailap itong tamaan, ay nasa sapul din ng solido minsan. Kaya bahagyang napayakap na lang ito sa laban. Play, good play. Good Randy. Relax, Randy. Yes, Randy. Yes. Yes. Time. 7th round, andun pa rin ang liksi at bilis nila. Pero ilang segundo lang, nahuli ng solidong suntok ang mailap na kalaban at nabilangan. Nakabangon naman agad ito at lumaban pa pero ilang segundo lang, tumba na naman ng masalo ang pamatay na kaliwa ng ating pambato. Play, Randy. Play. Relax. Bumangon pa ito pero wala na. Kitang-kita na ng referee na naduling na ang mga mata. Panalo ang Pinoy sa laban via 7th round TKO at nakuha ang kauna-unahang pandaigdigang titulo. The winner is Randy! Sa sobrang proud ni Manny Pacquiao na ating pambansang kamao ay napaakyat ito para i-congratulate si Pital Corin sa matagumpay na panalo. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping firme.